Daycare learners sa Dagupan City sumailalim sa medical and dental check-up. Silipin sa report. Pasulpot-sulpot daw ang ubo ng anak ni Lynn sa nakalipas na 3 araw. Pero pumapasok pa rin bilang daycare learner sa kanilang barangay sa Bunuan Gazette, Dagupan City. Hinihilot ko po siya tuwing gabi. Tapos minsan pagka nilalagyan ko po siya ng sibuyas para kasi pangpaano din daw po yun, pangpaalis. Kabilang ang anak ni Lynn sa mga daycare learner na sumailalim sa medical check-up, oral health education at dental check-up na pinangunahan ng City Health Office. Para masigurado kung na nababantayan natin yung health conditions ng mga bata natin. Ayon sa Health Authority, ubot-sipon ang kadalasan na tumatamang sakit sa mga bata. Ang usually na nakikita namin is yung mga ubo-sipon, yun talaga. Kasi usually ang mga upper respiratory tract infections, ang madalas na nakakatch ng mga bata, mga viral infections. So pag mga ganun, madali silang magkahawaan. Malaking bagay raw ang programang ito upang matiyak na maayos ang kalusugan ng mga bata at hindi ito magkaapekto sa kanilang pag-aaral. Malaking epekto po kasi hindi sila makakapasok sa school nila at saka isa pa po mamimiss nila yung mga ibang activities sa school. Susuyurin ng City Health Office ang lahat ng Child Development Center sa lungsod hanggang March 6, 2025. Kasama si Jing Dakanay, CJ Torida, One North, Central Luzon.